Mm. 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 Lanjut, lanjut. Jadi masalah apa ya? Iya. Jadi masalah apa ya? Iya. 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 Gila. Di video kita ngayon. Post yan. Meron din siya dito. Siguro dahil sa paa, ay hindi siya tumatayong maayos. Ayan, meron na. Tabingi na. Oo, tumabingi. Guide ko, scolio. Naku, mailagay ko na to sa YouTube. Si Brad Remos. Mailagay na to. Mm. Yan, tumutan mo. Mm. Kaya nga dyan tayo nag-align eh. Mm. Ay, doon si Kuya. Kuya, pakita mo. Good morning po. Eh, ano? Ano po? Morning. Morning. Morning po. Kasi po si Mrs. Mm. Hindi po, pumunta na siya. Hindi po sinama si Mrs. Umigo ka agad sa problema. Hindi po, pumunta na siya. Magas yung buwan niyo, dapat sa mga disabled. Pero pa yung, ano tsaka yung, mag-yolog pa, o damakiat. Ngayon? Kinetic ko kayo eh. Sana pinasalubong kayo sa baka. Parang ito, nakakalitin ba ulo ko? Popcorn yun ah. Paano bang mag-ganyan? Ako natulog. Lingon ka dito? Kung 20, kung Lingon ka dito. 20 si mong secret series. Hindi pa, magkakaroon ako music. Ay, kita ko doon sa mga kapatid na gusto mo. Sarap ka ako. Ayun, dahil mo ito pagkakatuloy. Sige, higa po, brother. Matapa ko? Higa, higa. Yan. Ito sa sahig. Good. Okay, diretso lang. Sige, side ko kayo papunta dito. Ngayon na natin, nabalik mo. Tapos pa ako, Hindi, hindi. may dito. Oo naman, layo-layo eh. Eh, sinabi ko. Mamaya yung grinder mo, di ka natako. Biglaan daw po kasi pag... Bigla. Pag mga bigla ang pangyayari, kaya niya. Kaya. Kahit maputol pa. Ganon, testing na naman. Yan, yung masarap eh. Ayun! Ako, ganda. Galing, sulit na sulit ha. Hawak dito, brother. Dito. Sige, ikaw ulit. Kailangan ko siguro alam na alam yung button mo ko yan. Hindi basta pihit. Ikaw ako siguro magagawin, baka natanggal din, balakang mo. Brad. Kasi kabisado na niya yung mga galaw eh.
first session ni Tatay ng tayo. Nakita mo na? Ah, Yung first session mo dito, nasa YouTube ka na. Mga YouTube na. Nasa YouTube ka na. hindi ko na Hindi mo nakita ito. Oh. Yan ito. Oo, yung unang session mo sa amin. Nasa YouTube ka na ng ano. Teka. Yan pala panood. Yo! Sarap. Ayot! Ano? Ah! Ginawa kayo. Yan, oh. Ba? Wow. Diyan ka na. Kalit sa akin. Kaya inamoy yung aircon. Nakakalaman si tatay. Okay.